Okay, yun. What's up mga kabalen? Another day, another vlog para sa atin. At maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng pagkakataon makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So, ito na. This is it mga kabalen. The big day or big night. Ang gala night ng Salveyoel. Ayan, kung saan tayo ay mag-host dun sa event. At tayo didiretso muna dun sa Grand Hall dahil doon muna daw kami magkikita-kita nung kasama kong host si JC. At syempre pagbi-briefing muna bago mag-proceed dun sa room. Actually hindi ko pa alam yung room number, no? Pero pagdating doon siguro ibibigay na nila. So pasok muna tayo. Alright, so nandito tayo ngayon sa new building, no? I-flex ko lang yung ganda ng fountain. Ayan. Fountain ng Royce Hotel. Ayan. Ayos, astig. At nakikita ko na, no, meron tayong mga kasama dito. Nandito na sila JC tsaka si Sir Pips. So, ayan. So, may familiar faces tayong nakikita ngayon. At hindi ko alam kung sino sila pero parang familiar. Ayan, no. Ayan, so ito na si Sir Pips and si JC. Simply JC. Ayan. Follow niyo sa kanyang Facebook account or Facebook page. Ayan. Okay. O, sakay tayo ng golf cart. Ayan, o. Woohoo! Let's go! Oh. Ayun, no? O, sila JC nasa likod. Ayun. Hello! JC, tsaka yung ano niya, partner niya. Ayan. Okay na po, sir? Opo, okay na. Sir Pips! Ito, oh. Oh, let's go. Tara na. Yun, oh. Oh, sir, babalik kami. Babalik. Dito kami ulit. Oh, sir, shoutout ka muna. Hello. Ayan, oh, si sir, oh. Okay, so nag-transfer tayo sa isang building, yung old building, kasi nandito yung mga rooms namin. So magsisettle muna kami dun sa room namin. And then magbibihis, magpe-prepare, magre-rehearse kami ni JC. And then mamayang hapon balik na dun sa mismong hall. Okay? O guys, tignan nyo naman yung gown ni JC. Ayan, no? Di ba? Gumiginto, di ba? Oh, di ba? Oh, hindi ba ako masasapawan mamaya niya? Black and white lang ako. White long sleeve lang ako tsaka black coat. Ayan. Di ba? Magmumukha akong alalay mamaya. Okay, so finally guys, meron na tayong susi. So room, ano tayo? Ano ba? 344? Tingnan natin mamaya. 644 pala, 644 yan. Kinorek pa tayo ni JC. Ayan. Oh, elevator in action na tayo. Ayun, oh. Uy, ayun, no? Yun, no? Open. Tayo, 644. Left, right. Right. Alright, here we are. This is our room. 644. Hey, room tour. Okay. Pasok muna tayo, mamaya na tayo mag-room tour, ha. Okay, so we are now here in our room in Royce Hotel. Ayan, so quick room tour tayo mga kabalen. Let's go. Okay mga kabalen, so here's our room. Room 644. Ayan, madilim lang sa paligid pero pagpasok mo ng pintuan, ayan, oh, di ba? Bubungad sa'yo si Simply Jessie kagad. Ay, JC, I mean. Simply Jessie, kanta pala yung Simply Jessie. Oh, ayan, oh. Ayan yung room natin. Tingnan natin yung CR nila. Oh, di ba? Nice. Kompleto. Ayan. So, dito tayo. Siyempre, ano tayo? Mirror selfie. Ayan. Stig. Oh, ganda ng ano nila, oh. Ng lababo. Lababo. Okay. So, ito na. Nice bedroom. Ayan, oh. Nice. Ano to? Queen size to, no? King size. Queen, no? Ayan. Ayan, no? Meron silang TV. Meron siyang workstation. Ayan.
si JC, ayan. And ito yung bebo ni JC. Ayan, bebo ni JC. Oh, okay. So, that's our quick room tour mga kabalen. So, see you later. Okay, nakapag-settle na kami dun sa room namin, no? So, punta tayo ngayon dun sa venue. Check natin kung ano itsura. Para naman at least ma-inspire tayo kung gaano kaganda yung location na, ay yung venue natin. What's up, kabalen? Oy, what's up? Ayan, oh. Tara. Alam ko dito banda yung Grand Volume. Pero pakita ko muna sa inyo yung ganda ng lugar. Yun, no? Nice. Ayan, no? Astig. Okay, let's go. Nice. Ito yung bagong building ng Royce Hotel. Ang ganda, promise. Ayan, no? Ang ganda ng aesthetic. Grabe, ayan, no? Mga chandelier nila, oh. Uy. Oh, diretso tayo dito sa Grand Ballroom. Yan. Punta tayo sa venue. Ito. Medyo may setup na dito mga kabalet. So, eto na. May lamesa na. Ito na, meron ng yung parang pinaka photo booth. Ayan, oh. Astig. Ayos. Swap. Second anniversary gala night. Ayan. Okay, pintahan lang natin muna. Uy, ayun, oh. Wow. Silip lang yan, ha. Astig. O, buksan na natin. Yun, no? Uy, grabe. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Wow, astig. Ganda. Solid. Uy. Nyaman na Ken, sa Ken. Hanapin. Oh, ayos. Wow. So, dito yung venue natin mamaya mga kabalen. So, expected maraming taon darating to mamaya. Okay, what's up mga kabalen? So, eto na. May kasama tayo dito. Ito, bigatin ito. At isa siya sa mga mag-perform ngayon sa Gala Night ng Salveo Well. Ayan. So, we have Crazy G in the house. Ayan. Crazy G in the building. O yun. Kita-kits tayo mamaya. Siyempre, dito lang yan sa Royce Occur. Thank you, SBG. Thank you, Boss Brian. Siyempre, Kabalen Met Pablag in the house, yo. Alright, see you later. Okay, so raw face tayo. Papa-makeup tayo ngayon. Ayan. So, nagme-makeup sa akin. Ito, si ate. Ano pangalan mo, te? Ella po. Ate Ella. Ayan. So, pag may kailangan kayong mga home service, ayan, o kaya yung mga on-the-go service, ayan, sila Ate Ella. Ayan. From where kayo, ate? From Angeles City po. Angeles City. Ayan. So, paano kanila makokontak? Meron pong FB page. Ayun, FB page. Anong pangalan ng FB page mo? Duel Hair and Makeup. Luwel Hair and Makeup. Ayan. So, follow nyo siya mga kabalen. At ready to on the go. Pwede mong kontakin anytime. What's up? Eto na. Formado na tayo. Mamaya outfit check tayo. Yan, nabuli natin sila JC. Hey! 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 Surprise kayo outfit. Ayan. Surprise pa, nakabalot pa siya. Oh, ayan. Oh, mamaya outfit check tayo mamaya. Dami ng tao, guys. At talaga naka-formado lahat. Ayan, no? Hey! Ayan, no? Woo!
Let me introduce to you one of our master of this ceremony this evening, the face and brand ambassador of Salveoel Corporation, a respectable content creator and a seasonal segment host of Good Morning Kuya in UNTV. Let's give it up for Mr. MJ Mendoza. Our female MC has hosted numerous prestigious events this 2017, a recognized official TikTok live streamer and a seasoned content creator, Miss JC De La Cruz or Simple JC. A round of applause, ladies and gentlemen. Grabe! Ang taas ng energy! What's up, Salvea? Persona! How are you all feeling tonight? Let me see some energy, mga Salveans! Wala bang palakpakan dyan? Ayaw nyo bang mag-uwi ng limpak na surprises tonight? Siyempre, gusto yan! Alam mo, MJ, balita ko, ang hindi mo malakpak, walang iuuwi tonight! Palakpak na! That's the energy I am looking for! Yan yung sinasabi natin kanina. Kailangan palang may suhol. Kailangan. Siyempre, mga businessman at businesswoman, lahat ng mga yan. That is right. Yabang na kami nagpa-picture na sa kanya. Nakilala siya, nakapalan mo ito mo. Mayroon na nagpa-picture na isa lang. At least may nagpa-picture ako, pero ito kasama ko, 200k followers sa TikTok. At least sa akin, mayroon picture, sa kanya wala. Walang nagkayoyo dito. And ang good news namin sa inyong lahat ngayon, introducing SBG on the go! Be a giver. The happiest people in the world are not the receivers, but the givers. Okay, so ayan na mga kabalen, no? Kakatapos lang namin na mag-host at kung mapapansin nyo, talagang ubos na ubos yung boses ko. Yes, at kung mapapansin nyo ay may pa-change outfit na ako. Yes, at ayan, bumalik na kami sa room at nakapag-change outfit na tong si JC. Ayan. So uuwi na rin naman kami niyan at kami na yung magpapahinga. Ayan. That's right. Dahil sobrang nakakapagod po mag-host sa harap ng 400 plus Dami, na guests at napakalaking event venue. Grabe, nakita niyo naman sa video, sobrang daming tao, sobrang ganda ng event. Pero, one thing is for sure, sobrang nag-enjoy kami mga kabalen. Oo, pag napanood niyo yung buong video, makikita niyo nagtatatalon lang naman si MJ habang nag-host. Sobrang hype. Sobrang enjoy niya. Ayan. Okay. So hanggang dito na po muna mga kabalen, no? Till our next vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, hit that subscribe button on my YouTube channel and follow button naman or like button sa aking Facebook. And Ayan. please don't forget to also follow me, Simply JCTV, on all my social media accounts, on TikTok, Instagram, YouTube, and Facebook. Ayan. That's SIMPLYJHACEETV, pang judge mo yung spelling. Okay. Outro ka na.
And thank you all for having us tonight. Sana hindi ito ang first time na mag-work tayo. Mr. Oo MJ naman. Munoz of Walang pa tayo. Kabalen Motovlog. May nagpa-picture ulit sa kanya. Sinasabi ko sa inyo. Nakita mo. Oo. So, thank you so much for having us. Okay, so once again, this has been Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye.